Halo. Kasi yung iba, sinabihan ko na nakaraan nakakuha na sila. Ma'am, libre nga, libre. Libre na nga po. Ma'am, ano, thank you. Gulat si ma'am. Maraming salamat. Ayaw ko to. Bibili ako. Ay, sige po, bibili po kayo. Ayaw nyo ng libre. Libre na nga po yan, bigyan nyo na. Teka, sandali. Ay, libre na, libre. Huwag na nga po mamili. Pa ako, bibili pa ako. Bibili pa na sila. Itong dalawa, magkano ba ito? 20? Libre na, libre oh. Magkano na yun? Libre na nga po, libre na nga po. Libre na nga. Ayaw nyo, sir? Ba't pinamimigay mo? May sponsor na yan, may sponsor. Ano to? Vlogger. Ito. Kunin mo na, kunin na. Kanya. Oo, sige na. Uy! Shout out. Kuya. Subscriber. Hoy, bili na tuloy. Yailin na kayo rito at nakalibre na naman kayo ng sayote. Tamagod. Ay, libre na naman again. Mar, gilid mo muna yan, Mar. Mar. Wait lang po, wait lang po. 1,184 yan. Ayan pa. Opo, opo. Gilid mo muna yan, kay doon mo muna. Kapakyawin to pa video ako. Ayusin mo sa ready na po. Ay, libre na naman tayo, libre oh. Ay, libre na naman, libre. Dalawa-dalawa lang oh. Dalawa na po, okay na po. Yeah. Ma'am Malu, thank you. Thank you very much, thank you. Buenas, buenas. Ready na yan? Salamat po. Wait lang po ha. Yung iba, nakakuha na nakaraan. Nasabi nila, huwag munang kumuha. Yung iba na munang tao. Ha? Yung iba muna ha. Boss, libre na dito, boss. Dito na nakahapon. Nakaraan. Ayun ha. Kailangan mo na yung iba. Libre, libre. Ay, libre na, libre, libre oh. Yung iba muna guys, yung iba muna. Yung iba muna, yung iba muna, yung iba. Sige, ito muna. Huwag na po mag-ano, mag-agawan. Ate, libre na dito, libre na. Ayaw nga maniwala. Naka-video yan, Mar. Oh, libre, libre. Libre, libre na. Dali. Yung iba muna ha, yung iba muna. Kasi yung iba pero lang daw dito yung kumukuha eh. Oh, libre na na, ito kay ma'am. Libre? Oh, libre, libre. Oh, mi, libre nga po. Thank you. May nag-sponsor lang si Ma'am Malu. Dalawa-dalawa po para mabigyan lahat. Ate, libre na ate oh. Te. Busing oh, libre na, libre. Yan, libre. Ma'am Malu, binibigyan ko na po yung mga ibang dumadaan na lang dito, Ma'am Malu. Kasi yung iba, sinabihan ko na nakaraan nakakuha na sila. Ma'am, libre nga, libre. Libre na nga po. Ma'am Malu, thank you. Gulat si ma'am. Maraming salamat. Ayaw ko to. Bibili ako. Ay, sige po, bibili po kayo. Ayaw nyo ng libre? Libre lang yan, Mili. Libre na nga po yan, bigyan nyo na. Teka, sandali. Ay, libre na, libre. Huwag na nga po mamili. Bibili pa ako, bibili pa ako. Bibili pa na sila. Itong dalawa, magkano ba ito? 20? Libre na, libre oh. Magkano na yun? Libre na nga po, libre na nga po. Libre na nga. Ayaw nyo, sir? Ba't pinamimigay mo? May sponsor na yan, may sponsor. Ano to? Vlogger. Ito. Kunin mo na, kunin na. Kanya. Libre na, libre. Sa iba muna. Yung mga hindi pa nakakakuha dati. Ang dalawa, magkano to? 10? Libre na nga yan eh. Libre na nga po yan na nga po. Kasi bibili ako, bibili pa ako. O, 20. Kuya, pag-isahin mo nga sa isang tubod.
Ay, libre na, libre ate ah. Vlogger pala. Magbablog pa lang. Mami, thank you po, Ma'am Malo. Ay, libre na oh. Oh, good. Oh, sa'yo na. Shout out. Kuya. Bumili ng isa kayo. Oy, binibicturean mo ako ah. Ano yun? Vlog to. May ano kasi yan, ma'am. May sponsor Kailangan kasi po yan. may ano, wedding. May sponsor yan. Bumili si ate. Pero nakakuha na siya ng libre. Binigyan na ako. Ay, libre na! Yeah! Halika! Mamalo, yung binibigyan ko mamalo, yung iba naman pong ano. Isa prank, remarkable, wag ka na maganda. Yung nakakuha ng nakaraan, wag mo muna, iba naman muna. Para ano? Libre yan, libre. Salamat, salamat. Ulit naman ang tulog mo. Ano to eh? Matatapos. Lalakad. Thank you, kuya. Dahil, buha ka na lang, huwag ka nang bumili. Libre na. Salamat kay Ma'am Manu, salamat. At kaya remarkable. Oy, saan kay Biboy? Prank ka ng prank yan eh. What? Eh, libre na, libre. Nay, lika na, libre na to. Ba't tanongin mo nga kung mayroong nagpapakyaw ng asin? Kung kayo nag-video ako. Nay! Dahil nung may papakyaw ng asin yung aking dalaw, utuin ko na lang si Mark. Kaya, Katabi ko Nay! siya, gago talaga. Kaya susunod, sasabihan natin. Ang daw may dito daw na asin siya daw. Ako na Ayaw nakatabi na, ni Mark. ayaw. Utuin ko na lang si Mark. Kaya, libre na to, libre. Ayaw nyo. Oh, libre tayo. Sige nga ako. Wait lang, nag-aanohan sila. Ito na, mga 5 kilo. Libre na po, libre. Bayad na po, bayad na. Salamat sa pagpunta. Thank you, Ma'am Malu, kay Ma'am Malu, kay Remarkable. Thank you very much. Wow. Oh, libre, libre. Ate! Libre na, ate! Oh, libre na siya. Hindi ka nakakuha. Salamat. Huwag mo na. Ngayon naman yung iba naman. Para lahat mo magbigay. Mami, libre ako, Mi. Mi, libre na. Mi, oh. Okay na yan tayo. Nakakuha na yan. Remarkable siya, Ma'am Malu. Siya, remarkable. Remarkable. Taga B-Boy, thank you. Ay, libre na, libre, libre. Teo. Libre na, libre, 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 oh. Te, libre na to, te. Maro. Hindi tayo ang ulo niyan. Tawag niya, puro na tawag. Libre, libre. Libre yan. Libre nga ka na. Hindi lang kayo ng remarkable. Thank you very much. Ay, Oh, libre nga. libre. Po. May nag-input Pacquiao, taga ibang bansa, taga Canada, tsaka si Ma'am Remarkable, tsaka si ano, dito si Ma'am Manu. Thank you. Naging Ma'am tuloy si Remarkable, si Remarkable pala. Ay, libre na, libre ate! Hey! Nakakuha na yan. Libre na, libre. Yung iba lang muna ha. Yung iba na kuha ng karaan, huwag muna. Dito kami Ma'am Malu. Ma'am Malu, tsaka si Remarkable. Maya ako, Mark. Salamat, madam. Libre lang na, Wala bang libreng giniling to, madam, pang isa? Sana eh. Ay, lupit ng cash order mo, mata. Thank you po sa nag-sponsor. Ay, libre lang, libre, libre oh. Libre, libre. Thank you ka lang kay Ma'am Malu at saka kay Remarkable. Ito. Thank you po. Thank you very much. Ay, libre lang, libre na. Halika na. Bigyan mo muna si Nami. Ano yun? Di po ako tatakbong gagawad ha. Ay, nag-sponsor lang po. Salamat lang kayo kay Remarkable at saka Ma'am Malu. Ay, Remarkable pa rin. Hoy! Dito
Gilid lang po, gilid lang po, gilid. Thank you very much, thank you. Thank you, Lin. Kagawan. Hindi mati na. Ay, tonsilor ba? Hindi, walang ano dito, walang politiko, ano to, sponsor lang. O, libre ya. Salamat ka lang, salamat. Thank you. Ito. Kawal ka lang. Oh, yeah. Hi. Thank you ka lang kay Ma'am Malu at kay Remarkable. Ma'am Malu, thank you daw po. Oh, ito na. Wait lang, pwede po. Pasalamat lang tayo kay nag-sponsor, Ma'am Malu at Remarkable. So, salamat lang po kayo. Salamat lang po. Salamat. Sublihan naman natin ang pasalamat sa Ma'am Malu. More blessing. Thank you, Lord. Thank you, Ma'am Malu. O, libre te, libre. Libre. Thank you so much. Thank you lang kayo dito, Pato. Salamat lang po. Ay, libre na ako. Wala ako din. Pwede na lang sampo. Yung ibang muna po. Iba. Libre ako din. Marami yan na kayo eh. Para yung iba mo. Thank you, Ma'am Malu at saka Remarkable. Thank you po. Sayote. Thank you po kayo, ayaw ka dyan. Salamat po. Thank you, Ma'am Remarkable. Ay, Ma'am Remarkable. Ma'am Malu pa, sorry. Thank you, Libre, Nay. Ulit sa blessing. Thank you. Remarkable, thank you very much. Meron pa dito. Thank you Libre very nga, much. Nay. Libre, Nay. Ay, Nay, libre natin, libre. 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 Ay, libre na. Saan na pa yung iba? Meron ba natin? Uy, ako ka nag-kapon. Puro, ang sabi nila kasi puro daw kayo lang nandito na O, yan. yan, hindi daw yung ibang tao. Ako dalawa lang. Ay, halika, libre na to, te, halika. Uy, nakita ka ha? Libre na po, oh, libre. Uy, ito. Libre. Pakita sila pa. Thank you lang Ma'am Malu at kay Remarkable. Thank you. O, libre ya. Libre boss, libre. Halika. Salamat lang po tayo kay Ma'am Malu at Remarkable. Thank you sa inyo po. Taga-Canada po sila. Dalawa. Taga-Canada. Pero mga Tagalog yan, mga Tagalog. Thank you very much. Ay, libre na, libre. Oh. Masalamat lang na tayo kay Thank you ka lang kay Remarkable. Tsaka Ma'am Malu. Thank you po, thank you sa inyo. Thank you, Ma'am Malu. Oh, libre. Thank you lang tayo. Suplihan lang natin ang pasalamat kay Ma'am Malu at kay Remarkable. Thank you. Guys, subscribe yung YouTube ko, Mark Juaray TV lang ha. Ito, salamat lang po kay Ma'am Malu at kay Remarkable. Guys, thank you Ma'am Malu daw, thank you. Thank you Ma'am Malu at Remarkable, thank you very much. Thank you guys, thank you, maraming salamat po. Canada ba? Canada, sorry. Yan yung nakakaway sa akin sa paligid. Piliin mo ako diving. Boss, madam, libre na. Libre na po, libre. Ma'am, libre na ito sa'yo, siya, libre na. May nag-sponsor lang. Thank you, Ma'am Malu. Remarkable, thank you very much. Ate, libre na to, ate. Ate, libre na. Meron ka na eh. Tayo, daddy. Libre na. Libre na to, libre. Kunin mo na to, libre na. Tiyo, kunin mo na. Tiyo, libre na po. Libre na nga po. Opo.
Library. Thank you Ma'am Malu. Salamat po sa suporta po. Thank you very much. Thank you. Maraming salamat po. Ma'am Malu, thank you po sa pakulay po. Thank you very much. Okay na, may sound na. Thank you po. Salamat po sa pakulay, Ma'am Malu. 11 viewers at 15 thumbs up, shout out. Remarkable, thank you very much. Mar, pag-video muna. Ibalot ko muna ito, Ma'am Malu. Dali mo lagi sa bayan ni Kuya ito. Ha? Dali mo sa bayan din yung bigaya. Dali na sa bahay. Oo, pamilya natin. Una ang hotdog buns. Tara Ma'am Malu, balot ko na po. Gawin na. Balot ko muna para hindi na gano'n. Gawin. Ibalot mo. Okay, libre na. Libre na naman. May doon ang pagbaba mo dyan. Aliwa ka. Bulong puro. Ate, libre ba? Thank you ulit, thank you Ma'am Malu. Oh, libre. Libre again. Ma'am, sige Ma'am. Wala naman ako kayo gusto mo Ma'am. Pakita kayo ng sponsor. Ma'am, libre Ma'am, oh, libre. O, libre. Oh, libre na po. Ma'am, libre Ma'am. Libre Ma'am, libre. Patay. Libre. Lapit na yung ano. Hindi ko nabigyan. Huwag na yung mag-iba. Ate, halika libre. Kaya, Ma'am. Libre ito Ma'am. Oh, yan. Ma'am. Yung damit na lang. Ate, libre na to. Ate. Oh. Kaya Mark, bumuha na kayo na yun. Bumuha na kayo na yun. Bumuha na yun. May na subscriber. Ito tabakat.
Bakat na bakat, gago. Sama si... Bakat. Oh, may bahan na. Bakat na. Dami na ha. Yan o, dami. Subscriber. Oh. Ay, ate, yung mga nagpuwa na dyan, hindi na oh. Libre na pala, libre. Ay, ganda! Halika, dali mo cellphone mo. Meron pa, halika. Maraming mga kupot, thank you. Receiver ng mga kupot. Ako lang dito na lang. Oh, libre na, libre. Ay, libre tayo. Libre nga, Nay. Ayaw ng libre. Nahiya sila. Kuya. Salamat ka naman. Ang manuan kay Remark na po. Libre na, Nay. Daddy, libre na ito, Daddy. Oh, Daddy. Kunin mo. Hindi, kunin mo lagi. Kunin mo na. Salamat ka lang. Nay, libre, Nay. Ay, salamat. Magkakana dyan. Ay, libre. Oo. Ay, naku. Kailan pa natin. Ay, ka na. Thank you pala kayo ng baluan. Sana yung may mga cellphone dyan na kami may YouTube. Please subscribe. Ma'am Malo, taga Canada. At Remarkable, taga Canada. Nginitan ng pako. Waray, nasa sa Pilipinas na. Yo, Mark, nangingin na naman, oh. Ay, meron pa ba? Akin na! Lalay lang. Meron na natin si Mama. Ito naman, guys. Ito naman. Kawawa ka lang, Nani. Oy, sino may cellphone dyan na may load? Okay, wala yun. Ang dami na dumadaan ng sasyan. Sila na nahirapan. Ito naman yan. Eh! Pusit! Eh! Patay mo daw. Get out daw. Araw-araw yan yun. Gitawin mo lahat ay sisi. Ang dami kang pakialam. Chan, sumali ka mamaya sa live niya. Ano niya? Ano ka lang ng ano? Sa live niya. Comment ka lang na comment. Hanggang ikaw manalo. Sundaan. Ha? Nalo ka? Nanalo ka? Doon na sa bayan ka, Mark. Bahay. Hanap lang natin dyan si Mama Lu. Pip, pip. Oo, papakay ko tayo. ML, hindi ka na kumakain. Bawal yan, nakakapayat yan. Kaya natin magawa tayo ng manok. Adobo mo manok with itlog. Oo, saan ka pa makahanap? Sumunod. Sige, mamaya. Oo, okay lang. Wow, buraot.
Kaya ito, taba-taba. Baka na. Kumainay. Ano, pamigay ko na ito mamaya sa mga bahay. Oh, te, libre te, pamigay. Libre te. Ayaw maniwala. Pinch play na no. Oh, palipakwan. Palipakwan. Babay tuloy. Di mo nang palihim. Libre na, libre! Ate libre lang. Libre sa'yo, te. Naglaro ako ba eh? May nag-chat ah. Kung wala ka, mangangarap lang ba? Wala kasing tao kasi Mark. Nag-isa, nasaan ka man ngayon? Mag-ingat ka sana. Mahulgaw, puso, nag-isa. Paano ang puso ko kung wala ka? Nangangarap ka ba? Thank you very much. Mag-ila. O, libre. Salamat kay Ma'am Malu at remarkable lang po. May wala pa malayo pa sa akin eh. Thank you very much. Thank you very much. Shout out. Ma'am Malu galing at remarkable. Tagay pambansa. Tut! Salamat na kayo, Ma'am Malu at remarkable po. Tagay pambansa. Subscribe nyo kami ha. Magagawa na kami dito tarpaulin. Oh, mayroon pa rito. Ilan pa to? Tara! Walo. Oh, libre lang, libre. Babas. Malamig Sa'yo, te. libre natin ah. Babas. Libre din tay! Tay, kaya naman na tay. Bakit na? May nag-sponsor. Sponsor. Portal. Sponsor. Libre na to. Babas. Mamalo po. Mamalo. Galing ibabasta. Tay! Ay tay. Yo Mark! Tatay. O nga tay, mamigay po nga yan. Kanina pa yun. Dami kanina yan tay. Sige. Oh, bibis. Ay, Ma'am Malu galing at remarkable. Taga-kanan sila. Thank you lang po kayo. Pasalamat sa sponsor niyo. Waki tay, waki. Tay, waki. Tay, waki. Mami, ito libre ulit. Libre yun, libre. Oh, bibili daw sa tatay. Remarkable. Ayun, ang nabamos mo lang. Pamigay yun ay. Kupal. Boom! Halika rito, mamaya ka na magpano dyan.
Ito, magkakaroon ka ng ulam. Yung sa mga malo, ito bibigyan ko na nga sa'yo. Di gusto mo yan. Hindi ka dito. Salamat. Ito na kayo. Kamay, ang cellphone yan, keypad. Kamay, cellphone yan, keypad. Kaya, libre lang kita eh. Libre. Cellphone, keypad. Nanas, diba? Cellphone, keypad. Ano mga boy? Oh, libre daw, libre, mga pangit. Hello, Ate Marco, kaya ka na natin. Thank you very much. Meron pa, may apat pa rin. May naman ito. Ay, kamay, bigyan mo. Gabaw. Subscribe mo si Mamalo. Mamalo, Park. Mamalo. Yung kito, na to. Mamaya na. Cellphone, safe. Nay, libre lang, Nay. Hindi mo na. Nay, libre lang yan, Nay. Hindi mo na. Ahas. Paano ang puso mo kung wala ka mga hanap ng ba? Nag-iisa. Ano naman? Shout out mga gwapa. Shout out mga gwapa. Wala na, ubus na. Wala na, mayari na yan. Mati Wanda. Wanda. Wanda to. Patay. Wasak na, wasak. Nakapatay ka ka. Ayun. Ulaw. Ay, nahulog. Sino ba pakyaw niyan? Yan, sino ba pakyaw niyan, no? Sino ba pakyaw niyan, no? Yan. Sino ba pakyaw niyan, ha? Ano, boy? Pakyawin mo yan, boy. Oh, blasin, boy. Pakyawin mo yan, boy. Oh, yan, oh, yan. Pakyawin mo yan, boy. Pakyawin, boy. Kupal ka kan. Na ikaw ang magbigay na, ikaw. Wag sila magagawan. Wala nga akong Gcash. Sige, remarkable na lang daw. Maghintay ka, boss. Libre ba yan sakay? Libre sakay? Libre, pwede manghingi. Huwag ka dyan, may kaharang ka. Libre nga ba yan, ate? Oo, libre na. Masasakit sa ano na ba yan? Wala na. Thank you, Ma'am Malu. Thank you. Hoy, huwag magagawan. Bigyan nyo. Bossing, mapasensya ka na, bossing. Blessing to. Nandito, no? Thank you, Ma'am Malu. Thank you very much. Thank you. Tag-iisa, Nay, para makakuha yung iba, Nay. Pamimigay ko rin po. Ate, isa-isa lang po. Oo nga po, isa-isa lang po. Huwag naman po ubusin lahat. Bigyan yung iba. Nay, ikaw magbalot, Nay. Para mabigyan yung iba. Oo, tag-isa na. Sabi ni Ma'am Malu, dapat ikaw na magbigay. Ikaw Ma'am Nay magbigay daw. Oo. Sige na, Thank ikaw you, magbigay sa remarkable. Thank you very much. Ma'am Malu, thank you very much. Ay, ito. Huwag kayo magagawan. Tulong yan kay nanay, tulong yan. Tagay pambansa, pasalamat naman po kayo kay Ma'am Malu. Ma'am Malu, thank you po. Nahiya pa si Ma'am mo. Kanina pa ako naka-live, Ma'am. Thank you very much. Okay, libre na po yan, libre. Ay, libre. Thank you, Ma'am Malu ulit. Thank you sa palipad. Ayan o. Mukhang makakasahod na tayo. Thank you, Lord! Nay, thank you, Nay. Si nanay, oh. Tanto si nanay, may 1,000 na. Magkakauwi na si nanay. Ano sabihin mo, Nay? Ano Thank you very much. Ma'am Malu at Remarkable lang nag-sponsor sa'yo. Remarkable. Remarkable. Uy, kumuha ka na, dali. Kumuha ka na. Libre yan, libre. Isa lang ang boy. Hoy, nagkakagulo.
Nalibre na lahat. Thank you sa palipad, Ma'am Malu. Thank you very much. Libre lang tayo ka na. Ma'am Malu, sabi daw, salmon daw, salmon. Dami nila yung paninda, oh. Dito muna tayo kay ano, nanay. Dito naman. Ako, chicken ball, boss. 11 viewers at 21 thumbs up. Shout out. Dito. Marmar, wag ka nang kumuha dyan. Libre na, libre. Thank you kay Remarkable at kay Ma'am Malu. Thank you very much. Salamat kayo Ma'am Malu, ma'am. Ano ba yan? Ma'am Malu at Remarkable. Ay, nakakuha ka na. Bayan mo tayo posting. Ayan na Mark, bigay mo na kay nanay ng $25. Thank you Ma'am Malu. Salamat. Thank you very much, thank you. Thank you, Malo. Saan ba yung makakarating? Sa Amerika. Sa taga-Canada po si Ma'am Malu. Sino po ang magbenta? Si nanay po ang nagbenta, sa kanya po yan, paninda niya po yan. Remarkable. Nay, tingin ka dito. Salamat kay Ma'am Malu at Remarkable. Thank you very much po, thank you. Mark, i-event mo din ako. Ikaw ibibenta sangkay? Oh, libre na ba? Ay, libre na, gulay, libre! Oh, libre oh. Thank you Ma'am Malu, thank you very much. Remarkable, thank you very much ha. Malo, nabalik-balik na. Bili na. Ako magtinda na rin, magtinda akong Remarkable. Sabi ni Ma'am GM. Ito rin daw. Musunod na yan. Oh, libre! Ayaw nila ito eh. Ano? Tapit-pit. Papit-pit mo ano ngayon? Mike, iba pa daw din. Ako din may tinda Remarkable. Ay, libre na gulay, libre gulay oh. Oy, Ben! Libre na oh. Libre na, libre na, libre. Ano? Libre na, nay, gulay, libre oh. Ay, libre. Bangshi, haraw, tamsak host. Libre yan, libre. Kay Remarkable at kay Ma'am Malu, galing. Ay, libre na gulay, libre. Nay, balot mo na, balot yung iba muna, nay. Para pa pag nagbigay ka, mabilisan, wala nang pili. Ay, hindi na pala, Remarkable, libre na. Pag walang YouTube, walang libre. Sigaw mo daw. Ay, libre na lahat ito. Ay, libre na, libre. Tayo, libre na tayo. Ayaw mo libre. Talbos libre. Libre na, libre ah. Talbos. Mike, ito next. Yung mga kawaray, pauwi na ako na yan. Hinahanap ko si Nanay Marlene kung nasaan. Dito napansin ko nandito si Marlo, andito daw si Nanay. Yan. Pinuntahan na namin guys at iabot ko yung 1K na ano sponsor ni Remarkable sa taga Canada. Thank you Remarkable sa ano. Marami tuwan-tuwa diyan si Nanay kasi yung cellphone ko po nagkaroon ng ano aberya, ngongongo, naghahang po. Kaya yan po. Hindi natin marinig si Nanay pero tuwan-tuwa po siya, masaya-saya talaga. Natuwa rin siya sa akin kasi dahil sa akin ay nakakuha siya ng sponsor. Saglit lang po yan, matutulog. Them